Hello guys and welcome po ulit for another video. So, sino sa inyo guys yung gustong matutong mag-print gamit yung mga mobile phones nila katulad ng smartphone or iPhone? So, kung gusto nyo matuto paano magprint gamit yung mga smartphones ninyo, tara, samahan nyo ko at panuorin ang video na ito. At ako po si Leo and welcome po sa aking bucket list. Hello guys and welcome po. So, ang application na gagamitin natin para makapag print tayo gamit ang ating mga smartphone ay Noco Print by AlbaFate. At guys, hindi ito sponsored video. So, ang Noco Print ay isang free app at meron din itong paid version para ma-remove po yung mga ads at saka maka-unlock din ng mga in-app features. Tapos ito po ay compatible po sa mga Wi-Fi, Bluetooth, or USB enabled printers. Okay? So sa mga um, supported printers niya, kabilang na doon ay HP, Canon, Epson, Brother, Samsung, Xerox at meron pang iba. So kayo na lang po yung bahala mag-research. So, para makapag-print tayo gamit ang ating um, smartphone, so kailangan natin ang mga sumusunod. So, unang-una is kailangan natin ng smartphone na may Noco Print application na naka-install galing po sa uh, Play Store. Tapos, yung printer na gagamitin natin, yung uh, USB cable galing sa printer. At yung pinaka-importante is yung Um, on the go or OTG cable. So yung na, so yung gamit ko guys, ito po ay 2 in 1 kasi um, type C siya at saka micro USB po. So ito po yung gamit ko. So pakihanda po yung mga kailanganin natin para kapag print tayo. Okay. So, simulan na natin. So um, on ko lang yung screen recording ko dito sa smartphone. Para makita nyo sa malapitan yung anong ginagawa ko doon sa app niya. Okay, so naka-on na 'yon. Tapos So unang-una guys, so yung kable, i-connect natin doon sa ating OTG cable. Yan so sabi ko kanina 2 in 1 to so ito yung type C at ito yung uh, micro USB so next is punta tayo sa setting doon sa smartphone natin tapos i-on natin yung OTG nya sabay kabit ng USB uh, yung micro USB or yung OTG natin Tapos on ko lang yung printer. Siyan. So, so may lumabas na pop-up guys. So ang sabi dyan, op um, open no print when this USB device is connected. So select lang natin yung OK. Tapos i-open niya yung no print. So sa mga first time after installation nag gamit So lalabas dyan yung printer. So yung naka is USB printers kasi uh, naka-on-the-go cable po siya or OTG cable. So iselect lang natin yung printer. Tapos sa mga first time setup, so meron siyang lumalabas dyan na pop-up message na nagsasabi na wala silang driver sa printer na gagamitin. So pwede lang natin iselect yung uh, generic. So, pagkatapos nun, magda-download siya ng additional um, update doon sa application. Tapos, ito yung lalabas. Uh, printer has been installed successfully. Yan. So, sa bandang iba ba, So, nakikita na natin yung Epson printer. Right? So, punta tayo sa Documents. Tapos, hanapin nyo yung uh, dokumentong gusto nyong i-print. So, yun, try natin to. Yan. So, itong dokumento na to guys, meron itong 13 pages. So, nakikita nyo sa bandang ibaba. So, malapit dyan, meron checkmark din. So, gamit yung check mark, so pwede nyo i-select within the 13 pages kung ano yung gusto nyo i-print. So, yung page 1 ba, yung pang-4, pang-5. So, i-check nyo lang siya guys. Tulad ng ganyan. Okay, nakikita nyo yung check. Tapos, yung kasunod dyan, yung so, nasa ibaba, nakalagay um, yung print settings. So, ilang kopya ba, ilang pages, o anong pages ba, lahat ba, or selected. Uh, Multi-page, double-sided, size and layout, paper printing, paper and printing option. So, itong sa size and layout, guys, yan, dyan po nakalagay yung mga margin, scaling, at saka orientation tulad ng portrait or landscape. Yung page scaling naman is yung uh, fit to print area, stretch ba, tapos yung position kung naka-center, left align or right align. So, itong settings na to okay na po to sa akin. Tapos, doon tayo sa paper. So, yung naka-select dyan guys is yung paper size is A4. Tapos, yung output mode is normal. So, yung paper size na naka uh, lagay na po dito sa printer natin is um, A4 na yan. So i-select is lang natin yung A4 tapos meron dyan lalabas na ibang paper sizes. So yung downside lang guys is hindi na nakalagay uh, sa selection yung sukat ng paper o yung band paper na gagamitin. Kasi yung isa dito, ito, yung legal kasi may legal yung sa atin is yung legal is yung long size bond paper which is 8.5 inches by um, 13 inches yung legal nila doon sa labas is 8.5 inches by 14 inches so may um, sobra siyang 1 inch so select ko lang yung cancel tapos yan so print na natin guys para makita nyo so starting print job tapos ilagay ko to sa bandang gilid at ah, hintayin lang natin siya magprint okay yan at nagsimula na siyang magprint guys So, in some instances, guys, na may problema kayo mag-print, ayaw magprint mag-print agad. So, i-force close nyo lang yung application, open nyo ulit, tapos try kayong mag-print agad. So, kapag nakapa nakapag-print na kayo, so, yun na yun. Okay, so yung um, notification niya guys is print job has been sent to the printer. So select nyo lang okay. At ito na yung print niya. So okay naman po guys. Medyo mataas lang po yung margin sa ibabaw. Tapos yung sa gilid is parang nasa half inch lang. Okay. So, back lang natin to. So, pinili ko tong app na to guys kasi kung saan man ako magpunta, as long as my printer doon, madali lang ako makapag-print. Kesa um, gumamit pa ako ng mismong um, print app ng Epson na gamit natin ngayon. So, baka, so let's say, pumunta ako sa isang lugar tapos kanon yung printer doon. So, mag-download ulit ako ng application na compatible para sa um, Canon printer. So, ito na lang yung pinili ko as uh, print application para madali lang. Alright. So, dyan na po nagtatapos ang ating uh, video ngayon guys. So, hopefully meron kayong natutunan kung paano mag-print gamit yung mga smartphone natin. At kung nagustuhan nyo tong video na to guys, kindly leave a like on this video at pakishare na rin sa so mga friends nyo gusto rin magprint gamit nyo mga mobile phones nila. So sa mga bagong naligaw sa channel natin, ako po si Leo and welcome po sa aking bucket list. Hanggang sa susunod na video guys, bye for now and thank you.